Hi guys, welcome sa SIP9. So in this video ay mag-solve na naman tayo ng isang puzzle. Basahin natin, no? Fill in the empty squares using numbers from 1 to 9 without repetition so that each row and each column has the right product. Kung gusto nyo ang pag-isipan at i-solve, uh, pwede nyo i-pause yung video. Tapos balik kayo mamaya, no? Para tignan natin kung tama ba yung sagot niyo. Okay? Okay, so sana na post ninyo at sagutan. Ang pinakamadali no na uunahin natin dito ay ang itong column na ito, yung third column no. Bakit kasi ah uh, konti lang yung divisors ng 21 no. Ano ba yung mga divisors of 21? At bakit ba natin siya kailangan? So ang divisors ng 21 ay 1, 3, 7, at 21 no. Kailangan natin yung divisors ng 21 kasi yung mga numbers na mga nandoon sa squares ay divisors ng 21. No? And sa mga divisors ng 21, syempre hindi kasama yung 21 dahil yung hinahanap lang natin ay yung uh, integers na 1 to 9 o yung numbers na 1 to 9. Now, uh, alin kaya sa tingin nyo ang madaling ihanap ng place diyan? Yung 1, yung 3, o yung 7? I think kung pag-iisipan nyo, yung 7 ang pinakamadali kasi yung 7 ay nandito. At bakit siya nandyan? Dahil hindi siya pwede dito at dito. Because 120 and 54 are not uh, device, divisible by 7. So pag nag-multiply tayo ng number na ito, yung dalawa dito plus yung isa dito, ang product niyan ay 54. No? At since hindi kasama yung 7 uh, sa divisors ng 54, hindi pwede yan. Okay? So, nakuha na natin yung 7, ibig sabihin, yung mga numbers dito ay factors ng 8. No? Kasi 8, 8 times 7 equals 56, di ba? So, ibig sabihin, kung titignan natin yung pangalawang square dito sa uh, last row, no? ang posible lang na number dyan ay factors ng 8 or divisors ng 8. By the way, sa math, pag sinabi natin factors or divisors, para lang ang sabihin nun. So, uh, yung divisors of 8 ay 1, 2, 4, at saka 8. So, ano kaya ang pwede dyan na number? Pwede ba ng 1? Or 2? Hindi pwede yung 1 and 2, no? Kasi masyado siyang maliit. Masyado siyang maliit kasi yung product nitong tatlong numbers na yan ay 180, no? So, kung 2 ang nandyan, uh, maximize natin yung dalawang square na to, no? Para lumaki. Ang maximum lang natin na numbers na pwedeng ilagay, isang 9, saka isang 8, di ba? At ang product niya, 9 times 8 is 72, times 2 is 144. So, mas mababa di hamak sa 180. Meaning, hindi pwede yung 2. Pwede ba natin lakihan? Gusto natin 8. So, hindi pwede yung 1. Hindi pwede yung 2 kasi masyadong maliit. Gusto naman natin malaki. Pwede ba yon So, pag 8 yung nandito, meaning 1 na lang yung nandito no? sa 7 square natin. No? So, 1 times 8 times 7 is 56. Pero, magkakaproblema naman tayo dito sa first column kasi 96 ito. Nakuha na natin yung 8 at 7. Masyadong malaki din yung Uh, 96, no? Kung gusto natin i-maximize yung uh, dalawang numbers na ito, ang hindi natin uh, nakagamit na number ay 9 at saka 6, no? Kasi yung 8 and 7, nandito na. At 54 lang yan, no? Ibig sabihin, hindi pwede yung 8 dito sa gitna. So, ang only number na pwede sa gitna ay yung hindi pa natin napipili, yung 4. Which means na uh, this is 28 and times 2 is 56, okay? So, tignan naman natin ngayon yung uh, number dito sa gitna. Sa gitnang square natin. Now, uh, kung mapapansin nyo itong group na ito at saka yung group na ito, may common siya, yan yung common square, di ba? At yung product ng uh, row ay 120 at yung product na lang ng dalawang numbers na natira ay 45 no bakit 45 kasi 45 times 4 ay 180 di ba So 45 times 4 is 180 Ibig sabihin kukunin natin yung common common divisor ng 45 sa 120 no So pag kinuha natin yung divisors of so 45, ang kukunin na lang natin ay less than 10, no? Kasi 1, 1 to 9 lang naman ang digits na hinahanap natin. So ang 45, ang divisors niya ay 1, 3, 5, at saka 9. Yun lang yung divisors niya na uh, less than 10, no? Samantalang yung divisors naman ng 120, medyo madami yan. So 1, 2, 3, 4, 6, at saka 8, no? Wala naman siguro tayo na miss 5. So, 5 kasama yung 5. 5, 6, at saka 8. So, ang common na divisors ay 1, yung 3, at saka yung 5. So, yun yung tatlo lang na yun ang pwedeng val maging value nung nasa gitna, no? Yung uh, square sa gitna. Tanong, pwede bang 1 o 3? Pag nag 1 or 3 tayo dyan, masyado siyang maliit, no? Kasi pag nag 3 tayo dito, 12 na yan. Pag nag multiply tayo dito, magli-less than na siya sa 180. So, pag nag 3 tayo dito, kailangan natin ng ilan? 15 yata dito, no? Tama? 12 times 15 magiging 180. So, ibig sabihin, hindi pwede yung 1 and 3, which means na 5 na lang yung nasa gitna. And, ang 4 times 5 ay 20, which means na para siya maging 180, 9 yung nandito no, sa square na to. Okay? Next, tignan naman natin itong square dito. Remember na yung dalawang squares na yan, it's either 1 or 3 lang yan, di ba? Kasi 1, 1 times 3 times 7 is 21. Di ba? So, it's either yung unang square ay sa column na yan ay 1 or 3. Pwede ba siyang 3? Pag ginawa natin siyang 3, magiging 27 to para maging 54 to, magta times 2 tayo dito. Pero may 2 na tayo dito. At sabi natin without repetition. So ibig sabihin, hindi pwede na 3 ito. 1 lang siya. So 1 times 9, magiging 6 yan. No? And which means that 1 times 3 times 7 is 21. And 6 times 8. 8 na lang yung natira sa digits. Times 2 is equal to 96.